古箱なんだね。これね、恋人からだって。Ito inaantay ko Ano na kaya to? kanina. Ay, katsang ko rin gamit tayo. Hulaan mo na to. Ahem. Stop Si toy. Taruho siguro nandyan. Charot. Stop toy. Stop toy. Magaan siya eh. Stop toy siya. Magaan. Anong paborito mong stop toy? Bear. Rila Kuma or bear. Baka yan yun. Rila Kuma or bear. Pila ko rin. Baka Rika Kuma yan. Hindi natin alam. あ、ドラえもんのドアだから。 Kanina ko pa gustuhan tignan to eh. Deliver yan. Feeling mo ikaw may birthday. Kaya nga. Deliver yan. Wow. Ito din kayo. Kaya laki. Ay, purple! Sugoy daw! Purple talaga. Favorite color mo ba purple? Oh, favorite color ko. Alam mo, dami nakakasimulos. Ganda ko na. Ayun, block sa birthday mo. Ilan na yung mono ko rin. Ayoko na na-deliver. Ayoko may nagsasakit ako ng Pinas. Malaki na ako rin. Loki. I like the color. Wala na color. Mali yan. Ay, my human size din. Wow! Laki. Ay, yan na. Lalang yung tinitingnan ko may message. Happy birthday. I miss you every day. May message. Long conditions na rin. Hindi kayo message mo na. Hindi ko alam. Kasi ako deliver lang. Ganda. Balik bayan ba? Balik bayan ba? Saan ba ang gawin ko lang? Oo, sige. Limutsin ko ako. Yung talaga. Madami ang ipag ko. Yung sinamay. Favorite color ko. 俺も高いけど。 Masaya yung feeling. May bigay. Pagkakita sa babae. Talo kasi ba? Ikaw try mo ko kasi ako nando. Ay, oo, mas nga. Alam kasi niya. On take, on take. That's all for today. Happiest birthday to me. Thank you for watching. Bye!「世界を二人で一生いや何生